looking at me. Hola, kamusta mga tatakimak? So, nandito na naman tayo para sa isang malupitang vlog. So, kung nakikita nyo na kung ano yung nasa harapan ko, ito na yung pinaramis ko na Jolly Champ versus Big Mac. Yun, so bumili nga ako, tinake out ko na lang kasi nga nakakahiya naman kung doon natin kakainin. At alam ko familiar na kayo dito sa lasa netong mga to. Pero bago ang lahat, please do subscribe, like, share, and comment kayo dito. At gusto ko magpasalamat dahil 3,200 subscribers na tayo. Maraming salamat guys. And mamaya abangan nyo yung isa-shoutout natin na naman dyan ng mga solid tatak kima. At may twist tong taste test / challenge mukbang na ganito. Ay lang sa pwesto ako. Simulan na natin guys. Let's go! So yan. Umpisa natin. Una kong binili si Jolly Champ. So 139 pesos siya. At meron siyang kasamang 1, 2, 3 tatlong ketchup. Wala na. Si Big Mac naman, syempre a la carte lang binili natin. Ayan. So mas malaki yung box ni Jolly Champ Di ko alam. Pero mas mahal siya ng 3 piso kasi 142 siya lumalabas. Pero 1, 2, apat yung ketchup. So, mas galante magbigay ng ketchup si McDo. Wala nang laman. Tissue na lang. Okay. Simulan na natin ito. Una natin kilalanin ang Jolly Champ. Wow. So, yan na nga. Nakita nyo ba? Uy. Oh, so sa size pa lang, makita natin. Kasi, si Jolly Champ, one size lang. Si Burger McDo, may 3 size na sinasabi sa akin kanina. Pero pinili ko lang. Sabi ko, ate yung regular lang, a la carte. Ayun. So, itong binigay. Ang gagawin natin, titikman muna natin sila ng as is. Para malaman natin kung sino talaga mas masarap. Pero, tignan muna natin ang laman. Okay. Jolly Champ. Kita nyo ba? May tomato, may cheese, patty, lettuce, at saka mayonnaise. Si Burger McDo, ayun. Parang lungkot ng patty niya. May lettuce din. Oh, 2 ang patty. 2. May cheese, lettuce. Pero wala siyang tomato. So, ayan, wala siyang tomato, guys. Gagawin natin ngayon, titikman natin ng puro lang. Unahin natin sa Jollibee. Sarap. Moist pa siya, mainit pa. Sarap. Tikman naman natin si Burger McDo. Medyo may maasim siyang flavor. Laglag. Bawal masayang dito sa bahay. So, kung i-rate ko 1 to 10, si Jolly Champ 10 talaga. Ang sarap, unang kagat pa lang sarap. Taga nakuha niya yung panlasa ko. Si Burger McDo, 2 nga yung patty niya, pero hindi ganun yung gusto kong klaseng lasa ng burger. Siguro yung sauce talaga ni Champ yung masarap eh. Pero dahil nga, may twist tayo dito. So kilala nyo naman ako, di mawawala ng
cheese. So may cheese ako lagi dito sa bahay. Dadagdagan pa natin ng cheese. So nilagyan natin. So double cheese na siya. Tapos lagay natin yung ketchup nila. At oo nga pala, dahil nga medyo matagal-tagal tayong hindi nagkita-kita, gusto ko lang din ma-shoutout nga pala yung aking kaibigan na si Camille Ortiz. Yan, Camille Ortiz. So guys, meron siyang YouTube channel. Subscribe nyo siya. Lalagay ko yung, ayan, papakita ko yung account niya. Tapos, kung maalala nyo yung Theody Squad na shirt, ito. Ng aming logo na Chody Squad. Thank you so much kay Cam Ortiz. No, thank you so much. Thanks, Cam! Na-shoutout ka na namin. Maraming. Thank you. Yan. Siya gumawa nun, guys. So, iba naman ng mga content niya. More on travel vlog. Dahil New York based na siya. So guys, kung gusto nyo ma-experience yung American living, ganyan, panoorin nyo. Solid mag-edit si Cam. Ang galing. May entertain kayo, guys. So yan, dinagdagan natin ng cheese at ketchup. Mas masarap talaga. 10 out of 10 talaga itong champ. Sarap. Sorry guys, gutom talaga ako. Tikman naman natin to. Big Mac. Naintindihan ko na. Si Big Mac, mas masarap siya pag may ketchup. Sarap. So kayo guys, comment nyo para sa inyo sinong panalo. Jolly Champ o si Big Mac. So alam ko may iba't iba tayong panlasa. Save the best for last. Para saan si Big Mac, mga 7 out of 10 lang. Sorry guys. Jollibee pa rin talaga. Jolly Champ. Comment nyo din guys. Guys, kung ano yung gusto nyong next kong gawin. Kasi ito, pinost ko to sa community ko. Nagpa-poll ako. At nanalo si Jolly Champ versus Big Mac. Natalo si Burger Machine versus Angel's Burger. Comment nyo kung anong gusto nyong paglabanin natin guys. May pickles pala siya. Kaya pala may maasim kanina. Ten out of 10 Jolly Champ. Para sa akin, panalo talaga si Jolly Champ. Double cheese na siya, sarap. Ito yung pinakamasarap yung last bite.
Gains food. Sarap. So guys, para sa mga nagustuhan, like nyo to. Subscribe to my channel. Mag-comment kayo. Para sa dun pang gustong chumismis sa buhay ko, you can follow me on my Instagram at Maca Kevin. At Facebook din, Kevin Love Makatangay. At dahil nga 3,200 subscribers na tayo at gusto pa nating magpalakas, open ako for collab. So ayan guys, kung sino mga gusto mag-collab dyan, magmukbang tayo, magkwentuhan tayo. Sarap. Woo! Ganun lang kabilis. At dyan na nagtatapos guys, taob. Nanalo ay Jalchamp is the winner against Big Mac. At sa laging nakagawian, nga, shoutout ko nga pala, Ivy May Piang, maraming salamat sa palaging panonood. Sana wag kang magsawa. Lagi mo lang akong panoorin. Maraming salamat. Solid tatak kay Mac. Bye guys!